Mask, hugas, iwas. Yun na po. Yun na. Ayan po. Magandang tanghali, Pilipinas. Narito po tayo muli sa Davao City, sa Pearl Fire Marina, dahil mamaya po magkakaroon po ng regular talk to the people ang ating presidente. Unahin na po natin ang ating mga balita, no? Naku po, isa na naman pong fake news ang pinakalat na walang magawang maganda sa buhay. Obvious na walang katotohanan ang balita nga na ang Metro Manila ay mapapasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa gabi ng 19 ng Disyembre hanggang sa katapusan ng Disyembre. 21 na po ngayon, GCQ pa rin po ang buong Kamaynilaan. Fake news din na magkaka-lockdown daw po mula December 23 hanggang January 3, 2021. Ito po yung mga walang hiya na gusto lang sirain ang ating Pasko. Ang presidente po ay nagbibigay ng kanyang community quarantine decision para sa buwan ng Disyembre base sa rekomendasyon ng IATF. Buwan na po ngayon ang classification. Ang susunod na desisyon ay para sa Enero ng susunod na taon pa. At malalaman po natin kung ano yung classification na yan sa huling linggo po ng Disyembre. So habang nagbabakasyon ng lahat, tayo po ay magmi-meeting sa IATF at tayo po ay magpapatuloy rin po ng ating press briefing para malaman ng taong bayan kung ano ang magiging quarantine classification ng Enero. Now, wag natin sanang sirain ng iilan ng ating Pasko at ating pagsalubong ng bagong taon ng mga peking balita. Mga walang magawang mabuti, pwede ba ho? Manahimik na kayo dahil Pasko naman. Please lang. Sa mga naalarmas na sa inaasahang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 ngayong Kapaskuhan, ito po ang latest figures. Hindi pa naman po tumataas. Kaya lang, kinakailangan paalalahanan kayo na kinakailangan mag-mask, iwas at hugas dahil kung hindi, baka nga po tumaas. Pero sa ngayon, hindi po pa tumataas. Wag na po nating pataasin. Yan ang pakiusap ng ating presidente. Ano ba hong ating mga COVID update ngayon? No? Meron po tayong 21,708 active cases as of December 20. Sang-ayon po yan sa DOH. Sa mga aktibong mga kaso, 90% ay mild at asymptomatic, 6.4% ay critical at 3.2% ang severe. Ito naman po ang mga bilang ng mga gumagaling. No? Magkakalahating milyon na or 429,134 ang gumaling or 93.3 ang ating recovery rate. Bagamat nasa 1.95 ang ating case fatality rate, malungkot pa rin po ito. No? Nakikiramaw po kami sa mga pamilya at mga mahal sa buhay ng 8,947 na binawian ng buhay dahil po sa COVID-19. Dito naman makikita sa graphics ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset ayon sa DOH. Makikita nyo po sa infographics natin, no, na patuloy pa rin pong bumababa naman po ang mga kaso ng COVID. Ang ayaw lang po natin mangyari dahil nga po nagsisiksikan sa Divisoria at iba pang mga pamilihan, baka nga po tumaas. Sana po lahat tayo, Happy New Year! At kapag tumaas ngayon, naku, siguradong baka magkasakit kayo dito sa pagpasok ng bagong taon. Tingnan naman po natin ang ating hospital care capacity. No? Puno ba ho ito? Well, sang-ayon po sa DOH, 60% available pa po ang ating ICU beds. So, hindi po siya critical. 65% available ang isolation beds. 75% available ang ward beds. 82% available ang ventilators. Ibig sabihin po, hindi po puno ang mga hospital. Pero, wag naman po nating punuin. Paulit-ulit po ang presidente para sa inyo naman itong kapakanan. Kinakailangan mag-mask, iwas, hugas. Ano naman po ang latest sa bagyong Vicky? At 2 p.m. December 20, umalis na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Vicky. Malungkot po namin binabalita na mayroon tayong 8 namatay, 2 nasaktan at 1 nawawala ayon sa NDRRMC December 21, 1990, 8 a.m. situational report. Ayon sa December 20, 2020 situational report ng Department of Social Work and Development or DSWD, mayroong 8,637 na mga pamilya ang naapektuhan ni Vicky sa 140 barangays around Caraga. Patuloy ang ginagawang assessment sa mga apektadong pamilya sa Carrascal, Cantilan, Madrid, Lanuza, Surigao del Sur.
may mahigit na 779 million na preposition stockpiles at standby funds ang DSWD as of December 19. Kasama na rito ang 229,471 family food packs. Samantala, ang DOH Center for Health Department Region 13 ay nag-preposition ng karagdagang gamot at medical supplies sa lahat ng probinsya sa riyon na umabot sa mahigit 214,000 pesos. Nagbigay rin ng karagdagang mahigit 28,000 augmentation para sa mga gamot para sa Butuan City. Patuloy naman po ginagawang clearing operations ng ating DPWH. No? Balik normal na ang ating shipping and fishing company sa lahat ng mga pantalan sa buong Pilipinas mula kahapon pa 20 ng Disyembre ayon po sa DOTR. Well, ngayon po ay 21 December at meron po tayong nais na bigkasin na paninindigan tungkol po sa karapatang pantao. Ang Pilipinas po ay committed sa karapatang pantao at doon sa tinatawag na rule of law. No? Ang presidente mo mismo, nung siya'y nagtulumpati sa UN General Assembly, ang nagsabi na ang bansa natin ay bukas sa dialogo at constructive engagement with the UN pagdating po sa karapatang pantao. Kailan lang po ang administrasyon ay nakipag-cooperate at sumagot po sa mga findings ng Office of the Commissioner for Human Rights doon po sa kanyang report na isinumite sa Human Rights Council by forming an interagency panel led by the DOJ which is tasked to conduct and review the 5,655 anti-illegal drugs operations where deaths occur. Isahin po nating iimbestigahan yan. The efforts made by the administration to investigate ay nagpapatunay po na determinado tayo na ipatupad ang ating mga obligasyon bilang isang bansa sa larangan po ng international human rights law. Ang gobyerno po natin ay patuloy na sisiguraduhin na ang mga karapatan ng mga mamamayan na ginagarantihan ng ating saligang batas ay mapapatupad at rerespetuhin ng Estado. Bagamat nasabi na po natin ito, obligasyon din po ng gobyerno na ipatupad ang mga batas natin at yung mga pulisiyo laban po sa mga pinagbabawal na gamot at mga hakbang para po malimita yung mga banta sa public order, public safety at seguridad at saka public health. Sa gitna po ng nagaganap na pandemya, responsibilidad po ng gobyerno na siguraduhin ang mga mamayan ay hindi po ma-expose sa virus at mababawasan po yung mga fake news at misinformation nga po na sinasabi nila na kabahagi ng kalayaan ng malayang pananalita. Kinakailangan po talaga kontrolin din yung mga bagay-bagay na nagbibigay ng kalituhan sa ating mga mamamayan. Pagdating naman po sa iba pang mga sinasabing di umano mga paglabag sa karapatang pangtao, sinisiguro po natin na meron po tayong mga mekanismo sa ating batas dito sa Pilipinas kung saan po pwedeng pumunta po ang mga sinasabing biktima ng human rights violations. Sabi nga po ng UN mismo, yung Office of the High Commissioner on Human Rights, na, and I quote, legal, constitutional, and institutional frameworks in the Philippines contains human rights safeguards as well as checks and balances. Nanggaling na po yan sa Office of the High Commissioner on Human Rights na sapat po ang mekanismo natin sa Pilipinas para mapatupad ang karapatang pantao. The government maintains that the rule of law is sacrosanct in the Philippines. Any offense committed by law enforcement or otherwise will be dealt with in accordance with due process. Our courts stand ready to receive and rule on any complaints, and their autonomy has always been respected by the Duterte administration. Good news naman po, Pinirmahan po ni Presidente Duterte noong 18 ng Disyembre ang Administrative Order number 37 na nagbibigay ng Service Recognition Incentive sa mga empleyado ng gobyerno sa taong 2020. Makikita nyo sa sumusunod na slide ang mga kondisyon sa pagbibigay ng Service Recognition Incentives. Basahin po natin to. Well, bago po tayo magpatuloy sa ating open forum, meron po tayong bisita. Ito po ay walang iba kundi ang Country Director ng Asian Development Bank, si Mr. Kelly Bird. Mr. Bird, thank you for joining us. We have heard time and again
that the Philippines will borrow from multilateral sources such as the Asian Development Bank funds necessary so that we can buy vaccines against the COVID-19. Sir, can you explain to us the mechanism by which this will happen? The floor is yours, Mr. Bird. So that we can buy vaccines against the COVID-19. Sir, can you explain to us? I understand, we've prepared a PowerPoint presentation. Nako. Nakita niyo bagabag. Tagal na nila. Dinalik. Sir, restart. Call him again. Okay, Mr. Bird, we will call you again because the line appears to be garbled. Meanwhile po, pumunta tayo sa ating open forum. Call him again. Or we will call you again, sir. Call out mo lang. Sir, we're calling you again because the line appears to be garbled, Mr. Bird, okay? We'll call you back. Okay, siguro habang kinokontak natin si Mr. Bird, mga paunang tanong, Yusek Roque? Yusek Roque? Yusek Roque? Yes, Secretary, may tanong po mula. Secretary, may tanong po mula. Secretary, may tanong. Yusek Roque? Yusek Roque? Mother and her son during an argument in Tarlac. That is mga kanyang going to about this latest incidents of police brutality. This is an instance where the president will take up the cudgels for the policeman. Kinokondena po natin yan nangyari dyan sa Tarlac, no? At lilinawin ko lang po, hindi po ito service-related na double murder, no? Ito po ay, kung hindi tayo nagkakamali, ay isang away daw, no? Tungkol sa pagposisyon sa lupa. So, ang pulis pong yan ay hindi po pwedeng mag-invoke ng kahit anong depensa na may kinalaman sa kanyang katungkulin ang kanilang ang pagpatay na yan. At ito po ay tatratuhing ordinaryong murder cases, no? At iimbestigahan, kakasuhan, lilitisin at papaparusahan po natin yung pulis na yan. No ifs, no buts. Magkakaroon po ng katarungan dahil nakita naman po natin ang ebidensya ng pangyayari. Hindi po yan po protektahan ng presidente, kinokondena po natin yan. Po niya, how does the palace respond to concerns that the police Catherine has been involved to resort to reckless and unnecessary use of force because of the So po niya, how does the palace respond to concerns that the police Catherine has been involved to resort to reckless and unnecessary use of force. Basahin ko na lang yung mga tanong kaya ako na magbasa. Kami na. Okay. Okay. Ako na po magbabasa ng mga tanong, no? Kasi nagkakaroon po tayo ng feedback, no? Pwede na kaya si Mr. Bird? Sir, let's go. Mr. Bird, pwede na kaya kayo uli? Mr. Ako na po magbabasa ng mga tanong, no? Kasi nagkakaroon po tayo ng feedback, no? Pwede na kaya si Mr. Bird? Mr. Bird,
Okay, ang next question po ay galing po kay Chris Jose. Viral po ngayon sa social media ang video ng pamamaril ng isang pulis sa Magina sa Paniki, Tarlac. Although personal po ito. Nasagot ko na po ito, no? Kinukundina po yan, lilitisin, kakasuhan at paparusahan po kung napatunayan na gumawa po ng double murder yung pulis na yan. Ang second question po ni Chris Jose, may panawagan po ba kayo sa mga pulis na bagamat bawal pong magpaputok ngayong bagong taon ay posible po na may magtangka na magpaputok para po salubungin ang bagong taon gamit ang kanilang baril. Kung pinagbabawal nga po ang karamihan ng mga paputok, bakit naman gagamitin ang baril? Ang bala ng gobyerno po para pagpapatupad lamang ng batas. Hindi po yan para sa bagong taon. At pag kayo'y nagpaputok pataas, bababa at bababa po ang bala niyan. Pag may tinamaan po yan, meron kayong kriminal na pananagutan. So itigil nyo na po yan. Itago nyo na po ang baril at pwede naman po magdiwan ng bagong taon sa ibang mga pamamaraan. Okay, we will attempt now, Mr. Bird. Okay. Okay, Sir, wait a minute. He's speaking. okay, Mr. Bird is on the line. Go ahead, Mr. Bird. Very much. Is it much clearer now? Yes. Okay, we can see you, but I hope you can be broadcasted on PTV4. Clearer now? Okay, we can see you, but I hope you can be broadcasted on PTV4. Go ahead, Mr. Bird. Thank you for joining us. Go ahead, Mr. Bird. Thank you for joining us. Okay, thank you very much. Let me talk about the Asian Development Bank's financing support for our DMCs at the developing member countries in financing and procuring COVID-19 vaccines. So on the 11th of December, ADB Board of Directors approved and we launched our Asia-Pacific Vaccine Access Facility. We call it APVAX. And APVAX is a $9 billion facility open to all of ADB's developing member countries. And the idea of this facility is to provide rapid and equitable support to our DMCs as they procure and deliver effective and safe COVID-19 vaccines to their citizens. The APVAX facility, the $9 billion facility, has two components. The first component is called the Rapid Response Component, and that's financing for vaccine procurement. And it also covers logistics costs. It can also include financing for diagnostics and analytical to prepare for the vaccinations, procurement of vaccines, and the logistics that are related to bringing those vaccines from the place of purchase to the DMC. Component 2 is what we call project investment component, and that's for financing primarily the infrastructure for vaccine delivery and distribution, such as cold storage facilities. Let me now turn to the question that's of interest to everybody, is how do developing member countries access financing under APVAX and for which vaccines? So under this facility there is an access criteria and a vaccine eligibility criteria. So for the access criteria, the country needs to show that they have been affected by the COVID-19. Of course, Philippines can do that. They also need to complete a needs assessment, demonstrating and showing what will those needs be. Secondly, they need to produce a national vaccination allocation plan. This is the plan that would show which
citizens will get the vaccine and when. And particularly for ADB, we want to ensure that there are safeguards against. Bakit kailangan? Hindi, okay lang naman dito. When we're looking at what's the vaccines that can be procured under this facility, ADB has developed, I see that you've got the slides on the screen, but please turn to the next slide. So when we're looking at which vaccines a country can procure under this facility, we have three alternative criteria. So first of all, any vaccine that has been selected for procurement via COVAX on behalf of its participating countries. Now for those who are not aware of COVAX, COVAX is an international forum comprising of governments, vaccine producers, research institutions that are gathered together to ensure that countries can access vaccines on a globally equitable basis. And the Philippines is part of COVAX. That's the first criteria. The second criteria is that the vaccine manufacturer is pre-qualified by WHO. And the third alternative by a stringent regulatory authority, which we call an SRA, for manufacturer in an SRA country, or authorized its manufacturer in a non-SRA country. So, for example, Pfizer has had emergency use approval in the UK and the US. So clearly, Pfizer would qualify under that third criteria. So, as long as the vaccine meets one of those three criteria, it's therefore eligible under this ADB vaccine financing facility. So they are the two criteria that need to be met by a developing country. So it needs to have a needs assessment, it needs to have a national vaccination allocation plan, and the vaccine should qualify under one of those three criteria. If we turn to the next slide, under the APVAX facility, these are resources that are provided to our developing member countries, and it's additional resources for each country over and above our normal lending program. So last week, ADB had just approved its lending pipeline to the Philippines for 2021 to 2023, and that encompasses a pipeline of approximately $9.4 billion in lending. Any financing for vaccine would be over and above that amount. Under the APVAX facility, there's a ceiling loan amount to each country based on population size. There are two interesting features of the facility. It will allow advance financing up to 50% of the loan. It will also allow for what we call retroactive financing, up to 30% of the rapid response component. That means if the government incurs expenses, the loan can then also cover those prior expenses by the government. Now, in terms of advanced financing and retroactive financing, as long that the total of both of them combined should not exceed 60% of the loan amount. And of course, the facility comes with ADB's concessional lending terms. Now, if I turn to the Philippines, and this is my last slide, the Philippines can access between $400 and $500 million lending for vaccine procurement. At the moment, the government has requested approximately $325 million from the first component of the facility. That's the rapid response component. And that's dedicated for financing the procurement of vaccines. ADB is working very closely and intensely with the government, even over the Christmas and New Year period, to carry out the technical background work and preparing the vaccine project.
I would like to sort of highlight also some other features. It's important that the COVID-19 vaccines to be financed and procured will be those that meet ADB's eligibility criteria. The procurement would follow ADB's procurement processes, and under this new facility, these are also made more flexible and fast-track. We are in close discussions with the Department of Finance and the Department of Health, and we aim to bring the Philippine loan proposal to our board of directors for formal consideration very, very quickly. And we want to have these resources available to the Philippines so that they can immediately procure those vaccines. We'll also provide technical assistance to the government to provide capacity support, monitoring, surveillance, and other requests on a demand basis. That's the main features of the APVAX facility and how we are working closely with the Philippines to develop that vaccine project for quick approval and disbursement. Thank you very much. Thank you very much, Director Bird. I have a question here for you, sir, from Evelyn Quiroz of Filipino Mirror. The ADB and the Philippine government are currently in talks to tap the The Philippine government are currently in talks to which members can borrow between 400 to 500 million for their COVID-19 vaccine procurement and rollout next year. Will that be over and above the ADB's 2021 lending pipeline? That's the question. Okay, yes, it is over and above the lending pipeline. This is a new facility and that will not impact on the lending pipeline for the Philippines for 2021 to 2023. And as I mentioned, we approved our new lending pipeline last week, and that provides for funding on infrastructure, health projects, employment projects, up to about $9.4 billion over that period. But this vaccine financing is over and above the lending pipeline. Thank you, Director Bird. Okay, Yusek Roque for the next questions. Yes, Secretary. Ulitin ko lang po yung tanong ni Laila Salaveria kanina kasi hindi po natin na itanong kasi nag-ano nga po yung audio natin. Ito po yung second question po niya. How does the palace respond to concern that the police in the country have been emboldened to resort to reckless and unnecessary use of force because of the President's support for them? Alam niyo po, lahat ng iba pang institusyon sa ating bayan at sa buong mundo, mayroong ilang mga bubok po sa ating lipunan. Pero bayan lang talaga naman pong kahanga-hanga po ang ating mga kapulisan. Ang kanilang kapital po sa kanilang hanap ng buhay, ang kanilang mga buhay. Pero paulit-ulit naman po ang sinasabi ng Presidente na ang paggamit ng dahas ay para lamang sa mga panangataon na mayroong banta sa buhay ng pulis o ng isang kasundaluhan. So hindi po kinukonsente ng Presidente ang mga gawaing mali at itong insidente po sa Tarlac ay isang criminal act. Local order po yan na imbestigahan at Secretary? Opo. Nawala po yung audio nyo. In case narinig nyo po ako, ang second question po ni Daryl Esguerra na Inquirer.net, what will be the entry guidelines for Filipinos already vaccinated abroad against COVID-19? Are they still required to undergo testing and isolation? pag-aaralan pa po yan ng IATF. So, pag-aaralan at pag-aaralan po yan at pagkakaroon po tayo ng guidelines. Opo. Question naman po mula kay Virgil Lopez. Several countries have begun banning flights and travelers from the United Kingdom due to a more infectious COVID-19 strain. Is the Philippines taking any measures to prevent the strain from reaching the country? Secretary?
Pasko natin, kung maaari, huwag na lang tayo magparty-party. Make it a sacrifice. Magtulungan tayo so that everybody will be safe, healthy, and alive. Muling umani ng parangal ang PTV sa nagdaang virtual awarding ng 42nd Catholic Mass Media Awards. Public Eye. Sa Gisag Kultura TV. The Verdict, the Maguindanao Massacre Case. Habang finalist naman ang iba pa nating mga programa sa iba't ibang kategorya. Patuloy ang aming paghahandog ng mga panooring hitik sa mabuting aral at pag-asa para sa bayan. Maraming salamat po. Kabayan po, favorite ko talagang tradisyon kapag Pasko ang exchange gift o bigay ng mga regalo. Pero may mga dapat bang tandaan sa pagpili ng ibibigay mo? Give the gift of safety. Kung chikiting ang reregaluhan, siguraduhin hindi nakalalason, nakasusugat at nakapipinsala ang bigay na laruan. Suportahan din natin ang mga kababayan nating entrepreneur. Buy local. Umorder sa mga online seller para di na kailangang lumabas. And always remember, disinfect before unboxing. Kaligtasan, kalusugan. Yan ang the best na regalo ngayong Kapaskuhan. Ingat lagi, mga kababayan. Basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy. Tuloy-tuloy ang expanded targeted testing ng pamahalaan sa ilalim ng DOH para malabanan ang pagkalat ng COVID-19. Sa ilalim nito, bibigyang prioridad ang mga taong may mataas na panganib na mahawa o magkaroon ng komplikasyon dahil sa COVID-19. Unang itetest ang lahat na may malalang sintomas ng COVID-19, kabilang ang mga pasyente, mga medical professional at mga health worker. At may travel history o close contact sa isang kumpirmadong kaso. Pangalawa sa prioridad ang mga taong nagpapakita ng mahinang sintomas ng COVID-19, gaya ng mga medical professional at health worker, mga PUI na kabilang sa vulnerable groups, at mga pasyenteng may kumpirmadong travel history at close contact sa isang COVID-19 na kaso. Isasalang din sa testing ang mga asymptomatic o walang sintomas, ngunit may exposure, gaya ng mga medical professional at health worker, at mga pasyenteng may travel history at close contact sa isang taong may COVID-19. Ang mga sasailalim sa testing ay mananatili sa ospital o isang isolation facility upang ma-monitor at bigyan ng kaukulang lunas. Ngayong panahon ng krisis, maging mas maingat at mapagmatsyag. Huwag maging biktima ng mga online scam. Huwag magbibigay ng personal na impormasyon at bank account number o password kahit kanino. Kung kayo'y makakatanggap ng tawag o email na humihingi ng mga ito, i-validate agad sa opisyal na hotline ng inyong bangko. Iwasang magbukas ng mga kaduda-dudang link, website o mobile app. Maaring magdala ito ng malware sa inyong mga computer at maging sanhi ng pagkakanakaw ng inyong personal na impormasyon. Maging mapanuri sa mga peking email na nagbibigay di umano ng updates ukol sa COVID-19. Hanggat maaari, sa mga opisyal na website ng gobyerno at news sources lamang mag-check ng mga balita. Kung nais namang mag-abot ng donasyon online, ugaliing i-research muna ng maigi ang mga institusyon na nais ninyong pagbigyan ng tulong.
Kung sakaling kayo'y makabasa o makatanggap ng mga kahinahinalang mensahe, ipagbigay alam agad sa National Bureau of Investigation. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin ito. Sige po. 1, 2, 3, 4, 5. Nako, nakabalik na po tayo sa ere ngayon. Pasensya na po kayo, ha? Balik po tayo kay Yusek Roque para sa susunod na tanong. Opo, Secretary, hindi ko na po kasi narinig kung nasagot nyo na yung tanong ni Virgil Lopez dun sa, sabi niya, several countries have begun banning daw for flights and travelers from the United Kingdom due to a more infectious COVID-19 strain. Is the Philippines taking any measures to prevent the strain from reaching the country? Pag-uusapan pa po yan sa IATF, no? Pero sa ngayon po, in place pa naman yung ating mga protocols para sa lahat ng pumapasok ng Pilipinas. Kasama po yan yung mandatory quarantine habang inaantay po ang resulta ng kanilang PCR tests. Opo. Ang second question ni Virgil Lopez po, Senator Pacquiao has asked President Duterte to replace Department of Health Secretary Duque after the country missed the chance to secure Pfizer vaccine as early as January. Any reaction daw po? Well, all members of the cabinet serve at the pleasure of the President po. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang pagtiwala ni Presidente kay Secretary Duque. Ang sabi lang niya, sagutin ang mga paratang po ni Secretary Locsin. Opo. Question from Miguel Aguana ng GMA News. Yung first question niya, nasagot niyo na po about yung new strain sa UK. Second question niya, may COVID positive po na nakapasok sa NAIA 2 sa kabila ng mga health checks at nakasaad sa kanya medical result na positive siya for COVID. May paalala po ba kayo sa ating mga airport or at other and ibang gateway authorities? Hindi ko po alam kung domestic yan or international. Imposible pong mangyari yan sa international kasi nga kina-quarantine sila, no? Habang hindi pa lumalabas ang kanilang PCR test. Kung ito naman po ay domestic, ang alam ko po ay hiningan din sila, no, ng PCR tests. At ngayon nga po ay sinasubsidize na nga ng mga kumpanya yung kanilang mga PCR test. 3,300 na lang daw po ang bayad kapag magpapa-PCR sa mga airlines. Apo. Question mula po kay Sandra Aguinaldo na sagot niyo na po about dun sa new strain sa UK. Ganun din po yung kay Chris Jose, nasagot niyo na, and kay Jam Punsala, nasagot niyo na rin. Ang second question naman po ni Jam Punsala ng ABS-CBN, the hashtag oust Duterte now trended again this morning with thousands of social media users linking the twin murders by a policeman to President Duterte's alleged leniency with cops. What would you like to say about this, and how will the President prevent the PNP from being linked again to brutality? Nasagot ko na po yan. Yung patayan na yan, wala pong kinalaman sa katungkulan ng pulis bilang isang pulis, no? Ito po ay isang ordinaryong krimen na iimbestigahan, lilitisin at paparusahan po ang mga nagkakasala. Question from Joseph Morong of GMA7. Can you give us an update Yung House on the Duterte vaccine? naman po, alam naman natin kung sino nasa likod niya, no? Yung mga gahaman sa kapangyarihan at hindi makaantay ng 2022. Opo. Question from Joseph Morong ng GMA7. Can you give us an update on the vaccine negotiations with manufacturers, especially Moderna, now and then Pfizer? How many doses are we targeting?
Ganun pa rin po, no? 60 million po ang ating initial target. At ang sinabi po ni Secretary Galvez, inaasahan pa rin natin na by the first quarter, meron na tayong at least Sinovac, Sinopharm. At pagdating po ng second quarter, madadagdagan na po na mga gawa po ng Pfizer sana po, no? At pagdating po ng definitely fourth quarter, halos lahat na po yan, magkakaroon tayo ng supply, no? Basta ang ating tinututukan po, Sinovac, AstraZeneca, yung Pfizer, yung Gamaleya, at nakalimutan ko ano pa yung panglima. Oo. Apo, yung susunod naman tanong ni Joseph Moro, ito naman how po much is isang the ayon total din sa budget for advice po, vaccine? no, ng WHO, no, na magkaroon tayo ng portfolio of sources dahil sa dami ng demand po, hindi talaga kakayanin na isang kumpanya lamang ang magsusupply ng bakuna. Yung second question po ni Joseph Morong, how much is the total budget for vaccine program? 73 billion is for the vaccines only. How about the other expenses like manpower and other equipment? Meron po tayong 2.5 na nakapasok sa ating budget para sa mga peripherals at meron pa po tayong savings na hanggang 10 billion na pwede gamitin po para diyan sa mga peripherals. Tarlac murder, is the state or is the president going to protect him? Bakit po protektahan ni Presidente yan? Hindi naman po yan service related, no? Yan po ay pribadong bagay, no? Nagkataon lang pulis siya, pero kinakailangan siyang managot. From Angel Ronquillo ng DCXL RMN, reaction daw po ng palasyo sa pag-absuelto kina Presidential Spokesperson Harry Roque at Senator Manny Pacquiao sa quarantine breach batay sa report ng PNP. No comment po. The report speaks for itself. Question from Melo Acuña for Secretary Harry Roque. What measures would the government implement to encourage more jobs effective January? More jobs? Well, ang ating 2021 budget po, no, ay ang pinakamalaking stimulus package din po natin, no. Lahat po ng programa ng gobyerno na alam natin na ginamit natin under Bayanihan 1 and 2 ay gagamitin pa rin natin. Nandyan yung mga programa ng DOLE gaya ng tupad, nandyan yung mga pautang ng Small Business Corporation at nandyan din po yung mga pautang ng Department of Agriculture. At gagamitin din po natin yung pondo galing po sa mga government-owned and controlled corporations gaya ng mga bangko para mabigyan po ng kapital yung mga nais magkaroon ng sariling mga negosyo. Or question for Mr. Kelly Bird. The Philippine economy has taken a beating due to COVID-19 with all the loans we have incurred. Would the Philippines still have the capacity to settle them on time? Would ADB as an institution be more lenient with its members countries in settling its loans? Thank you for that question. You know, the Philippines has a very strong fiscal situation coming into the crisis. They had significant fiscal space. They have a fiscal program that was announced a few months back for 2021 and 2022. The debt levels are increasing, but they, I understand, would be around 54 to 58% of GDP around 2022. So that's still relatively low for a country that has a BBB+ rating. So at this point in time, the country has quite strong fiscal fundamentals. And so therefore debt is not really a concern. Thank you, sir. For Secretary Roque, question from Same Denilla.
When will ADB and the Philippine government formally sign an agreement for the financing of COVID-19 vaccine? What are the terms of the said agreement? Ang alam ko po, sa lalong mabilis na panahon po yan. No? But Mr. Bird can comment as well. Okay, thank you very much. So we're working very closely with the Department of Finance and Department of Health to have the project financing approved quickly. Everyone's working intensely over the Christmas and New Year period. The terms of the loan will be concessional, similar to most other ADB projects. For example, the pricing is set at LIBOR plus 50 basis points. So that's relatively low-cost borrowing. Thank you for Secretary Roque. May date na po kaya kung kailan pipirmahan po ni President Duterte ang bill extending the effectivity of Bayanihan 2 at saka ang 2022 budget? Well, nasabi ko na po dati, ang dalawang petsa po na nakareserba ay 23 at 28. Hindi ko lang po alam kung magbabago po yan. Opo, question from Pia Rañada. The Tarlac Provincial Police Chief says the shooting suspect, Jonel Nuezca, had his firearm even while off-duty because President Duterte had given orders for cops to have their guns even while off-duty. Does the shooting incident prompt the President to resign or modify this order? Hindi po. Gaya ng akin nasabi kanina, isang bugok lang po yung pulis na yan. No? Hindi naman po lahat ng pulis gaya niya. Siyempre po, ang barel para sa proteksyon ng ating mga kapulisan. Hindi po yan para gamitin laban sa kanilang mga personal na mga kaaway. Second question niya, does the palace believe that in any way, Tarlac shooting policy cannot be formulated on the basis of aberrations, no? Opo. Second question niya, does the palace believe the Tarlac shooting incident proves the police should go back to its tradition of muzzling firearms during the holidays? Does the President or the palace think PNP Chief de Bolsinas is at fault for skipping the gun muzzling practice? Hindi naman po barilan to para sa bagong taon. Yung gun muzzling po, para masigurado na hindi gagamitin ang baril bilang paputok sa bagong taon. Opo. From Michael Ulitin ko po, no? Talagang exception po ang mga bugok sa kapulisan. By and large po, matindi po ang disiplina naman ng ating mga kapulisan. Opo. Question from Michael Flores. Kung nakita niyo na po if he has seen the video of the shooting incident and can he verify its authenticity? I'm in no position po to verify its authenticity. Kaya nga po medyo reserve ako sa aking mga comments. Pero I'm sure halos lahat ng Pilipino nakita na yung video na yan. Okay. So far, Secretary, yun po yung mga nakuha natin tanong sa Malacanang Press Corps. Okay, maraming salamat. We'd like to thank Director Bird for joining us in our presidential briefing today. I'd like to ask for your understanding. We were delayed in our flight coming to Davao. We were supposed to leave Manila at 10:30 but departed, I think, 11:15. No? So that's, I guess, some kind of a good news kasi parang nagkakaroon na ng delay ngayon sa NEA dahil sa traffic. Dati po, walang mga flights na lumilipad. Pero maraming salamat din po sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Mamayang gabi po, magkakaroon ng Talk to the People ang ating Presidente. Abangan po natin yan. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes nagsasabing, ingat po tayo dahil parating na ang bakuna. Mula po sa siyudad ng Davao, magandang hapon po sa inyong lahat. Kay sigla. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo.
Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Maiaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.